na eche puera. Wala sa registration at tila tinapon na lang sa dulong table. Yan ang nakakahiyang karanasan ni Nadine na din sa Monte sa nakaraang GMA Gala 2024. You are Sinong mag na mas bibigyan ng importansya ng GMA ang hindi nila mga talent o artist Gaya na mga vloggers na wala namang income na pinapasok sa kanila at hindi rin naman nagtatrabaho para sa kanila, kesa sa mga homegrown artists nilagay nila din sa Monte. Yan ang hinaing na mga netizens nang malaman ang nangyari kay Nadine. Dahil ba hindi siya maituturing na isa sa mga a lister celebrities ng nasabing network, kaya ito nangyari sa kanya? nanlulumo mo at nanginginig pa rin dahil sa pagkadismaya si Nadine habang binabalikan niya ang mga pangyayari sa gabi ng GMA Gala. Isang taon niya itong pinaghandaan kasama ng kanyang mga glam team kaya naman hindi katanggap-tanggap ang naging trato sa kanya ng mga tao sa likod ng produksyon ng GMA Gala 2024. Ayon pa sa statement ni Nadine, Nag-RSVP siya as soon as na-receive niya ang invitation. Nagtanong pa nga raw siya if pwede niyang isama ang kanyang asawa pero hindi raw pumayag. Pagdating niya raw sa registration ay sinabihan siya na wala siya sa list. Tinanong pa raw siya kung ano ang kanyang apelido indicating na hindi man lamang siya kilala ng naka-assign na staff sa registration area. Kinailangan pang araw niyang ipaalam sa registration staff na meron siyang bagong show with GMA7 na Forever Young, kung saan kasama niya si Alfred Vargas at ilang mga batikang aktor gaya nila Layula Valdez at Michael De Mesa. From that moment palang lang nakakahiya sa party na din na kailangan pa niyang igiit ang pagkakakilanlan niya sa registration area. In the end, pinilit na nang siyang isiksik sa isang table na puno na at may mga nameplate pa per seat. Kaya naman nahiya na lamang siyang basta umupo dahil may mga pangalan na dito. Sinubukan niyang kontakin na kanyang handler upang ipaalam na wala siyang designated seat. Nang balikan raw siya na kanyang handler, sinabihan siya na doon na lamang daw siya uupo sa table number 44 kung saan walang nameplate at durong-durong table na ito na tila Buffer table na lamang. Pakiramdam ni Nadine noong mga oras na iyon ay kaawa-awa ang kanyang sitwasyon. Hindi na niya, niya nagawang tapusin ang programa. Umalis na siya sa venue at bumalik na sa kanyang room at doon na siya umiyak sa kanyang team at sa kanyang asawa. Nang malaman ito ng kanyang team, hindi na napigilan ng mga ito ang magalit at magrant sa social media. Dito na nalaman ng mga netizens ang kaawaawang pangyayari kay Nadine sa Monte. Kayo mga kachika, ano ang iyong opinyon sa isyu ito? Leave your comment below. Don't forget to subscribe and click the notification bell for more Showbiz Ganap global updates.